Oh, kasi ayaw mo ha. Ay, kiss me daw, kiss me. Okay. Picture. Okay na. O, kiss. Saan galing kaya? Okay lang siya. Huwag mo naman kitain yung ano. Dito ka sa bakibila. Kita panto. Kita yung makasampay. Tinatanong kasi Wow. kung ano handa. Tinatanong na Susan kung ano handa mo. Birthday mo daw kayo. Sabi ko walang handa. Wala siyang pera. May ilabas nyo naman, yeah. Hindi naman. May labas siya yan. Ito ko. Tama na na yun. Ganyan. Yan, ganyan. Laba ka doon. Tingnan mo, hinang-hinan na ng hinang-hinan, eh malungkot na. Malungkot na lang nga. Happy birthday! Gusto mo kami dala mag-blow. Kumanta ka din. Kanta, Denise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, bibigay na. Bibigay na ang cake. Bibigay na ng cake. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Game blow. Birthday! Nawala ang lumbay. Favorite Daya po sa ng aircon para malamig. Oy, pasok na ulit kaagad sa rep yan. Wala saglit, abi na ko na. Nata Tamo ako. Kami dito. Ganon. Kadilim-dilim na sa ano nyo. Ganon. Ay, lawan. Ay, sa ilaw. yung mga bisita, video. Huwag mo nang i-video. Ayan. Ayan. Ano ba? Butsi nga. Ito. Ano, Nay? Hindi mo nang buksan. Akala ko puto. Para sa pinsa. Ayaw nga sa pinsa pen. Hindi ko lang sa pen. Isa sa pen. Wala mga lalagyan. Ano magsigaw na lalagyan. O nalilito. Nalilito. Ano ka ba? Ano ka ba? Ay. Sorry man. Sorry man. Sorry man. Ay sinandok. Sino? Ilan pa? Tonto kay Lolo Yayo din. Ay tatay ko. Ang lolo. Wait lang daw. Ha? Napiraso na yung tinapay. Nasa amin? Apa. Buti nila na nahul yun. Ay, sorry naman. Pagkulang to explosive na dito. Wow! Hey, oh. Tinapay mo, wow. Oh. Cake na lang akin. Ay. Tumubo kayo. Okay, tikim daw, tikim. Okay. Ay! Wow! Parang mga ano, pag ano. Pwede na maging vlog. Parang Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ang kiss daw! Kiss! Kiss! Kiss daw, kiss! Ay, gusto din ni nanay! Matanda! Nanay kayo! Kayo, nay! Nasaan yung inyo? Hanapin niyo! Hanapin niyo yung inyo! Nasaan bahay niyo? Ayan, dyan sa cake niyo! Hanap! Hanap po. Hanap! Ayaw ilahin. Hindi! Hindi! Hanap! Hanap! Ayaw ilahin. Oh, hanap, hanap! Magbukas sa chocolate, nay! Magbukas ka ng chocolate. Oh, hanap, hanap! Nakipuputo. Wala, hindi kayo niya. Ano naman pinupuksan ay? Wala naman yun eh. Buksan nga, buksan. Ayaw buksan. Sige kayo. Ayaw pa sabihin. Wala. Talikod ka mo. Hindi daw pala bubuksan. Ano, Bi? Wala pala, bro. Wala daw. Gagatin daw. Gagatin daw. Gagatin daw nasa loob. Nasa loob na. Mahirap. Yo, chocolate. Chocolate yun. Wala pala wala. Sabihin nyo na parang. Kukunan niya, kukunan. Sabi mo, ikot yung cake. Sabi mo, ikot yung cake. Ikot cake! Ikot cake! Ikot daw yung cake. Ikot mo daw, ikot. Ikot. Wala. Hindi makita naman. Buhat na rin, buhat. Nay, ba't di nyo makita, Nay? Nanay, alam ko na ako na. Ba't di nyo makita? Ikot. Harapan. Ayan, yung mga ayan. Wala talaga. Nay, sabihin mo na. Ano, wala ba talaga? Meron! Baka mamaya man. Ang galing ko naman magtago. Ano na yan? Meron daw, meron. Nasa papel! Ayan, sa likod. Oh, ikot! Tumungod-gud na! Ikot! Ikot pa, ikot! Doon sa may likod ng bilog. Ay, ayaw ba na yun? Ay, ito. Wala. Naka, wala. Ayun, nakaipit.
Pinang ka tayo